89 na lang. Ay, no. Yung mga sis. So hi mga sis! Welcome back to my channel. So it's me again, Lars Ivanie Centino, and for today's video mga sis, so for today's vlog mga sis, so oh my god mga sis, so meron po tayong pupuntahan ngayon mga sis, so for the gala tayo mga sis, so oh my god, I'm so excited, and this is my look for today. Oh shala, for the white lady trick. So mga sis, so ipapakita ko sa inyo mga sis ang aking look for today. Big! So mga sis, so this is my look for today's video mga sis. Oh shala, white lady. Shala, for the bag. Hey, for the people. For the lakad na kami mga sis. So, oh my god. Ang init na dito mga sis. So mga sis, so papunta po kami mga sis, and biglang may dumating na parcel, and i-unboxing na natin siya dito for the bush. Madalian. Ay, matapag. Oh my god, ang ganda ng lagayan niya mga sis. So meron pa tayo ditong base coat at saka top coat. And for the set ng nail glue mga sis. So hi mga sis, for the lakad-lakad mo. Sa pangat sa akin. May mura kagahilak sa kong vlog mga. So mga sis, papasok po kami sa 7-Eleven. Wala nagpantay ang saninaw pero sumihit. Nung pinibigay ko pinimagaw kong jeans. Pinibigay ko dito kira. Ikaw. Ikaw bahala. Green ko ni. 89 na lang. Ay, no, ilang na naglami. Duhay mo ha? Alam mo yun, ayun lang na. Ay, di ka? May palit na kuha na siya sa ice cream. Kaya mas mahal na yung katulad si Utsura. Sis, nandito po tayo sa 7-Eleven. Maghanap tayo ng mga ibang bagay-bagay dito sa Smooth pa kanyang aficionado ay. Wala ko kayo. Ano sila? Kasi pang aficionado at saka. Pero mas hindi ito katong dito. Hala, kumuta dito ani ay. Mo gini kang gamit ni Lisi, grabe ka humot Jess. Lisi latiin ba? Sigo po pangayo nila. Happy mo. Sigo pangayo ni Julie, grabe ka humot. Ay mo na yung perking. Kanang nagpagsawa na pa? Dili, mag-okay ko na nga ikaw ano. Tagpila mo siya. Kulang. Sige na. Humot siya.
sas. Pero waiting pa kami ng ice cream mga sas. Wala pa na. Kami wala ko rin. Bapak ka na? Bapak mo? Yes, sir. Yung mga sas. Dili ta mga hagip mo ni. At dito sa pikas bakit tanawon? Tanawon ta diri. Wala man ako. Wala ba nila sa nila? Duga sa sila. Sa hi mga sas. Dili ka agad na dari ko ninyo. Pa-shout out ka? For the lakad mga sas. Dili naman